Nag-igting ang panga ni Rafael sa narinig. Samantalang naguluhan namang napatingin si Mia sa tiyuhin. With just a little motivation, I got myself a new weapon. Isang lalaking pumasok ng silid at halos manlaki ang mga mata ni Rafael at Mia na makitang kasama nito si Kaiser. Shit! Bakit nandito si Kaiser? Hindi ba dapat kasama to ni... Kaagad na patigil si Rafael sa pag-iisip. Tsaka marahang nilingon ang ngayon nakangisi ng matanda. How does it feel? Uncle Nick smirk. When your most loyal dog finally bit your hand. Hindi matinag ang mata ni Kaito sa kalsada habang bilis pinatatakbo ang minamanehong kotse sa freeway. Shadow Fox, give me an update. Pupunta ako sa West Wing, babakapan ko sa Rafael at Mia. Bulong ni Sian sa listening device habang ekspertong tumatawid sa matarik na building ng Red Tower gamit ang rappel cord. But a fast whirling blade suddenly caught across his direction and slashed his rappel cord. Mabilis na pahawak si Sian sa ledge at tinadyakan ng bintana sa ilalim sa tumalon papasok. Kasabay ng pagtalsik ng mga tipak ng basag na salamin, maliksi siyang gumulong patayo. Isang lalaki na nakaitim na army gear ang maangas na tumalon papasok ng bintana. Tinanggal ang suot na rappel cord saka bumunot ng patalim. Ngunit laking gulat ni Sian na ang kaparehong karambit knife na ginagamit niyang inilabas ng binata. Matiim niyang tinitigan ito habang tinatanggal ang mask na suot nito. Mariing nagtagis ang panga ni Sian. Anong kalukuhan to, Joshua? Kaagad ngumiti ang binata. Tama talaga si Uncle Nick eh. Hindi ko makukuha si Cindy hanggat buhay ka. Inihatid ng lalaki si Kaiser sa tabi ni Kane. Bakit pati bata kailangan idamay mo pa? Ang sama mo. Asek ni Mia sa tiyuhin. Pero kaagad din siyang napatigil ng maring hawakan ni Kane ang mukha ng bata. Biruin mo nga naman. Buong ngiting sambit ni Kane. Tinakas ka na nga ng papa mo, pero sa kamay ko pa rin ang bagsak mo. Nangingilid ba ng mga luha? Matiim siyang tinignan ni Kaiser. Sige, ituloy mo lang yan. Yung tumingin naman sama sa akin kanina, dinukot ko yung mata. Natiling tahimik at kalmado si Rafael kahit sa totoo nga lang, gusto niyang magwala sa galit. This is what you get for betraying me, Rafael. Kaagad niyang nilingon ang mga tauhan. Kill him. I want this son of bitch head. Right now. Ngunit unti-unti kumunot ang noon nito nang iniisa-isa namin at di man lang gumagalaw sa kinaupuan. What the fuck are you waiting for? I ordered you to kill this man. Rafael's gaze slowly went up to him, as well as the corner of his lips that settled into a wicked smirk. Pero isa nakakalokong tao mula kay Kane ang umalingaw sa loob ng opisina. Bago ka siguro mag-utos, siguraduhin mong tauhan mo nga bang inuutusan mo. Kaagad nalingon ni Uncle Nick ang mga ito at saka maling napalingon kay Kane. Those men serves no one other than the Mercado household. Mercado household, my ass. I already bought your service. You were sold to the Red Group. Pero bago ba matapos ang sasabihin, nilablot ni Kane ang ulo nito sa kamarahas na inampas ang nara sa lamesa. Red Group, my ass. I am Mercado. I am Kane Mercado. Mariing nagtagis ang panga ni Mia, pero hindi siya gumalaw sa akin na tatayuan. Her uncle deserved it. Every bit of it or even more. But there's a little part of her that is still concerned with its old bastard. And damn, she hated it. Kiniyom niyang maigi ang kanyang kamay. Hindi niya na dapat isipin pang matandang to. Nagkakatraidura na sa loob at kailangan niya mag-isip na mabilis. Iginala niyang kanyang mga mata. There is around 30 men inside the office and another 2 just waiting outside. Not even a single window in this goddamn office, and Kane stood right next to the door. Inis na napangisi si Mia. Hindi maganda to. Nilingon niya si Rafael. Pero hindi siya pansin ito. Nanatili lang ito nakaupo sa leather couch at pinagmamasang mabuti ang gintong estatwa sa ibabaw ng lamesa na para bang walang nangyayari. Shit! Anong plano mo, Rafael? Ngunit mabilis siya napatigil sa pag-iisip ng ibalibag ni Kane ang kanyang tiyuhin pasandal sa upuan. Halos lumungay-ngay ang dugo ang ulo nito sa sandalan swivel chair na marahas pang pinaikot ng binata para lang iharap sa kanya. You just listen to me, Kane whispered in between his teeth. I am trained to kill. Unfortunately, I'm not trained to kiss somebody else's old fat ass. Nilingon ni Kane ang tauhan sa pinto at saka ito sinenyasan. Dali-dali itong lumapit dalang isang laptop at saka nilapag sa lamesa. Why don't you make your life easy? Transfer all your funds to this account and maybe I'll think about keeping you alive. With bloodshot eyes, Uncle Nick gave him a mocking gaze and chuckled like a madman. Do you think I'm not that stupid? He smirked. I'd rather die than make that fan transfer. Ngumiti si Kane sa kamaangas na naupo sa lamesa. Pero bigla nang lamig si Mia nang sulipan siya nito at hagurin ng malagkit na tingin mula ulo hanggang paa. You know, your niece is very pretty. Kaagad na wala ang tusong itis sa mga labi ng matanda. Napalitan niyo na mariing pagtangis ng panga.
Raphael, won't you let your finger on her? And who told you that? Raphael whispered as he flipped the page of the newspaper. Napatingin tuloy sa kanya si Mia. For a woman who has a constant habit of rejecting me, aren't you expecting too much? His eyes gave her a sullen glare. I am tired taking orders from you. Kane slowly clapped with triumph at sarcasm. Nice! Sambit nito at saka sinayasan ng dalawang tauhan sa may pintuan. Bring that nice piece of ass right here. Utos ni Kane sa kamaling nilingon ng matanda. Watch me, the shit out of your baby princess. Binalibag sa kanya ni Uncle Nick ang baso ng alak pero wala itong kahirap-hirap na naiwasan ni Kane. Huwag na huwag mong hahawakan ng pabangkin ko. Tumayo to para sugurin ng binata. Pero mahigpit siyang inipit ang tauhan nito pabalik sa kanyang upuan. Bitiwan niyo ako. Ang lakas na loob ninyong kalabanin ako. Kapag nalaman ng tauhan ko at ng Black Hawk ang mga pinaggagawa ninyo, walang makakalabas sa inyo ng buhay. Yun ay kung may tauhan ka pa. Ngumisi si Ken saka pinindot ang laptop. Kaagad nag-flash ang CCTV footage ng tower at unti-unti nanlalaki ang mga mata nito matapos makita ang patong-patong na katawan ng kanyang mga tauhan sa underground parking lot. The red group is gone. Our household already took care of them. Kane smiled at him with such disdain. And guess what? The Black Hawk also turned her back at you and did not even have the slightest idea about it. Nanginginig na dangis ang panga ni Uncle Nick. Lalo pa nang umiling lingonin ni Kane si Mia. Make the fund transfer or I will kill you right before your very eyes. Kung magagawa mo. Asik ni Mia na kanina pa nakukulili ang tenga sa mga sasat ni Kane. Kane smiled. Get her. Halos bumuan ng koko ni Uncle Nick sa kanyang upuan na magsimulang lumapit ang dalawa sa tauhan nito. Wala tuloy siyang nagawa, kundi lingonin si Raphael. But his last string of hope just sat there, legs crossed, reading the spreadsheets of the newspaper and had zero fucks to give. Maingat na lumistansya si Mia sa galaw at tindig ng mga ito, malayong kabilang to sa grupo sa likod. Sumugod ang lalaki. Maagap na umiwas si Mia, ngunit na corner niya pa rin ito sa lamesa. Hinablot ito ang kanyang braso at saka buong persa siyang hinatak. But Mia expertly maneuvered her arms around her opponent, grabbed the bottle of rum on the table, and smashed it hard against the guy's head. Blood, glass, and liquor splattered all over the place. Humampas ang ulo ng lalaki sa lamesa, kasabay ng basag-basag na tipak nito. Ngunit hindi pa naman siya nakakabeloy kagad siyang sinilubong ng sipa ng isa pang tauhan. Maliksi siyang umilag, tsaka buong dahas at tinarak ang basag na bote sa leeg nito, pero hindi binitawan ni Mia ang lalaki. Marain niyang hinawakan ang ulo nito at pilit pinaharap ito kay Kane ng tauhan. Dahan-dahan gumilid ang mata ni Kane sa grupo at tahimik na tumayo isa sa mga ito. Raphael's brows twitched the moment he saw one of them move. Mabilis siyang tumayo at asal na binalibag ang dyaryo sa lamesa. Hindi ko alam na ganito pala kalampa ang Black Hawk ngayon. Sandaling huminto si Ken at minwestra ang tauhan para tumigil. Lumakad patungo ang lamesa si Raphael at sinipa pa nitong ulo na nakahandusay sa sahig. His eyes scanned the messed up table and ran his fingers on the curves of the golden lady statue before he turned his gaze at Mia. Pareho na kayo masakit sa mata ng tiyuhin mo. Mia looked at him with convinced eyes. Tama, sumakay ka lang. Kumbinse ni Mia sa sarili. Kahit anong mangyari kakampi mo, si Raphael. Mia watched him on the other end of the table as he slowly took off his suit and rolled up his sleeves. Let's not waste our time anymore. You and your uncle will be dead anyway. Pero bago pa man mapakorap si Mia ay mabilis nang hinablot ni Raphael ang baso ng alak sa lamesa. Things escalated so damn quick right before she could even breathe. And the next thing she knew, she was forced to run across her room, hands over her head, trying her best not to get struck by the hard liquor gases. Raphael hurled out in breakneck speed. Her heart pounded fast as the vicious sound of his deadly throws. She closed her eyes and made a blind run as the shards of glass splattered in their direction. Raphael, buntis ako! Sigaw si isip ni Mia habang tumatakbo tungo sa bookshelf. Maliksing binunot ni Raphael ang Parker pen sa kanyang bulsa at marhastong binuto kay Mia. Nahulin tong nilayan ng palda ng dalaga. Bumain yon sa kanto ng bookshelf. Shit! Anas ni Mia na muntik siyang madapa. Raphael did not waste time. He reached for the lady's statue on top of the table and twisted its arms. At laking gulat ni Mia nang bigla na lang umikot ang bookshelf. Kasama siya. Layers of high-security titanium doors shot right in front of her. The whole thing hummed to life and went straight up. Napaayos ang tindig si Kay nang bigla na lang nawala sa paningin nila si Mia.
Binali ni Rafael ang kamay ng estatwa at siniguradong wala na ibang nakakasunod pa sa dalaga. Kane's eyes narrowed into a sharp, ominous glare. What is supposed to be a full-length bookshelf was a secret door exit, and Rafael has a solid plan right from the very start. Uncle Nick chuckled evilly. Sinasabi ko na nga ba, hindi ako nagkakamali sa'yo. Kaagad siyang tinapunan na masamang tingin ni Rafael. I did not do it for you. I did it for my son. You! Kane gritted his teeth. You betrayed our group right before our brother's eyes. Unti-unting tumayo ang mga kasamahan nito sa loob. I never betrayed anyone. It just so happened that I'm loyal to one group. I am a Raven Seal. I am a Raven Seal. Lalong sumiti ang galit sa mga mata ni Kane. There is no place for traitors like you in the Mercado household. You don't even deserve to be a Mercado. Kill him. Dali-daling pinaikutan ng buong grupo si Rafael. Pero imbes matakot ginisiyan ng yamang ito. 30 men, you should have brought me here. Kane smiled in an irritating smug. I came prepared. A loud clicking sound hollered across the room. Walls started to wind down and small office theater turned into a huge function hall, filled with hundreds of men on standby. 1, 8, 7, Mercado? Kane shouted. He never felt so proud. Raphael froze as he eyed every single one of them in the room. Everyone has the eyes of a killer, stance of a killer. It was like staring at 100 versions of his old heartless self. So what do you think of our new breed of highly skilled assassins? Muling nilingon ni Kane ang mga ito. For your final test, bring his head, and you will assume his rank as the fourth leaf. The hunger to kill glistened into their bloodthirsty eyes. Kanya-kanya silang bunot ng sandata, sabik na bulong ng isa. Nice! Don't get too excited. Napatigil at napatingin sa seryosong mukha ng katabi. Remember the little kid that our trainer kept telling us? That one kid that killed 50 men using a sharp can lid. That kid is one other than this man. And what's even worse, he's not a kid anymore. Raphael loosened up his tie. With bare hands, he walked towards them. Unfortunately, his lips curved into a sardonic smile. No one of you will ever graduate. San ba ako dadalhin ito? Wala nagawa si Mia kundi pagmasdan ng salyadong bakal na pader at ang asul na ilaw na tumatawid sa bawat gilid nito. Umupo siya at inabot ng kanyang binti. Maingat niyang kinapa ang Parker pen na pumako sa palda niya. Ngunit kumunot ang kanyang noon na may makapasyang kakaiba roon. Nilingon niya ito at napansin na isang maliit na earring na nakasabit sa clip nito. With the looks of it, mukha itong listening device. Halos katulad na binigay sa niya ni Sia noon. Kinuha to ni Mia at kaagad kinabit sa kanyang tenga. Sabay sa pagtunog ng high-tech elevator, bumukas ang pinto nito. Ngunit laking gulat niya nang bumungad sa kanya si Knight. Long time no see. Mia clenched her fist. Sa dinami-rami na makakasalubong niya, ito pa talagang animal na pumatay sa tatay niya. It shouldn't be a problem. She wanted to kill him anyway, in the most brutal way possible. She's been waiting for this moment for so long, to finally get a chance to avenge his father. But the thing is, she's pregnant. Mas mahalaga pa bang paghihiganti kaysa sa pagtiyak ng kaligtasan ng bata sa sinapupunan niya? Marahang tumulo ang pawis sa kanyang noo habang pinagmamasan si Knight na nakaharang sa daraanan niya. Wala akong lulusutan. Kailangan kong lumaban, kundi siguradong mamamatay kami ng anak ko dito. Matiim ni Miyang tingin si Knight. Anak, kapit kang maigi. May itutumba lang si Mommy sandali. Akbang humakbang si Mia pero bago pa lumapat ang paa niya sa sahig, isang mabilis na patalim ang numipis sa kanyang pisngi. Hindi nakakilo si Mia matapos bumuo ng kutsilyo sa pader. Gahibla lang ang pagitan sa pisngi niya. Kunin mo na, buyo ni Knight. Baka sabihin mo masyado kang dihado. Marahas niyang binunot ang kutsilyo at saka mabilis sinugod si Knight. Bumagsak si Knight sa sahig at habang niyang napasandal naman si Mia sa pader. Marahan niyang hinapos ang kanyang tiyan habang pinagmamastan ang walang buhay na katawan ng binato sa sahig. You don't deserve a quick death. Pasalamat ka, buntis ako. Sabihin mo sa akin, Joshua, kinonsidera ka ba talaga nila sa grupo? Isinasama ka kapag nagpaplano. Kung sa bagay, bakit ka naman nila isasama? Kung tutang sunod-sunuran lang ang tingin nila sa'yo. Halos sila ba ng puot at galit si Joshua? Hindi niya na maisip kung galit ba sa mandang kausap ang nararamdaman niya o galit dahil tila lahat ng sinasabi nito sa kanya ay totoo. Sasabihin ko sa iyo kung bakit. Dahil takot sila sa iyo. Gusto nila hawak nila sa leeg. Bulong sa kanya ni Uncle Nick tsaka ngumiti. Naiintindihan kita kasi ganyan din ang ginawa nila sa akin. Ginawa nila ako masama sa paningin ng iba kaya tinutuo ko na. I will be that bad person they want me to be. Pero nakita mo naman, nakihiya ko ng lahat. Mariing hinablot ni Uncle Nick ang mukha ni Joshua. May gusto ka sa pamangkin ko, hindi ba? Natahimik bigla si Joshua.
All you have to do is to kill the fox. Mariing kiniyom ni Joshua ang karambit knife na hawak matapos muling maalala na pag-usapan nila ng tiyuhin ni Mia. Tama si Uncle Nick. Sinunod kong lahat ng utos ninyo pero kinonsidera ninyo ba talaga ako na parte ng grupo ninyo? Hindi. Bata lang ang tingin niyo sa akin. Dahil bata ka naman talaga. Buwelta sa kanya ni Sian. Hindi ko alam kung anong sinabi sa'yo na matandang yon, pero baka nakakalimutan mo. Siya ang pumatay sa tatay mo. Sinungaling. Simula ko hindi na ako maniniwala sa'yo. Gagawin ko't kukunin ko kung ano man ang gusto ko. Pagod na ako maging tuta ninyo. Sumugod si Joshua at kagad sinalag na siya ng atake nito. Mabilis nagtagis ang kanilang mga patalim at buong gigil na pinigilan ng isa't isa. Umalis ka sa daraanan ko. Kailangan ko ang asawa ko. Akin si Cindy. Joshua expertly flipped his blades. His strikes became faster, heavier, and deadlier. Walang nagawa si Sian kundi sumalag at umilag. Hindi siya makamporma. Muli siyang inatake ni Joshua at sa pagkakataong yon nahuli ni Sian ang kamay nito. But a fine razor wire quickly rounded around his arm, and Joshua pulled it hard and it slashed Sian's hands. Maiksi niyang pinulot ang razor wire at mabilis tumistansya sa binata. Walang tigil ang agos ng dugo sa nawakak na mga daliri niya. Halos hindi niya na magawang hawakan pa ang sariling patalim. Nag-igting ang kanyang panga. Talagang desidido si Joshua na patayin siya, makuha lang si Mia. I just need one opening. Bulong ni Sian sa sarili habang minamasdan ang bawat kilos ito. Tumalas ang kanyang tingin sa galo ng mga paa nito at nang bigla itong humintoy mabilis siyang umurong at sinalag ng kutsilyo ang sunod-sunod itong pag-atake. Mabilis na yumuko sa Sian para umilag pero nakaabang na palang tuhod ni Joshua sa panga niya. Marahas na kumubog ang ulo niya. But Sian expertly flipped his knife to his other hand and swung it across his opponent's stomach. Pero mabilis itong nasalag ni Joshua. Humagis sa ere ang karambit knife niya at saka marahas na pinasadahan ng kutsilyo ang dibdib niya. Dali-daling lumayaw si Sian sa binata. Joshua is much stronger than expected. He is wearing a thick bulletproof vest, but his knife still managed to cut deep through his flesh. Alam niyang sinanay ito ni Rafael mula pagkabata at sinanay din ni Kaito para maging substitute niya. Pero hindi niya akalain ganito pala ito kalakas. Napangiti si Joshua habang pinagmamasdan ang diskumpyadong mukha ni Sian. He trained so hard this moment. He endured Kaito's gruesome training, but he never wanted to be his substitute. He wanted Shadow Fox dead. He wanted him out of the entire picture. Joshua spun towards Sian. With one swift move, he gripped his knife and lunged it into his throat. Mabilis gumilid si Sian at kinangiti iyon ni Joshua. Mabilis niyang inihagis ang patalim sa kabila niyang kamay, sabay unday ng saksak sa leeg nito. Pero laking gulat ni Joshua nang masara na Sian ang braso niya, tsaka buong persang binali ang balikat niya. Hindi na siya binitawan pa nito. Gamit ang kabilang kamay, kinarne ni Sian ang kamay ni Joshua, katulad ng ginawa nito sa kanya. Fury blazed into Sian's eyes. He has been waiting for the right moment, the right time to go in for a kill. Pero bandang huli, hindi niya magagawang patayin ang binata. Tama ka. Sambit ni Sian sabay bitaw sa binata. Maaaring bata nga lang tingin namin sa'yo, pero kahit kailan, hindi namin inisip na hindi ka parte ng grupo. Baling-balikat, braso at tuwaktak na mga kamay. Pinagmasdan siyang mabuti ni Sian. Imbes na galit, awang hindi naramdaman niya para sa binata. Ayusin mo ang desisyon mo sa buhay, Joshua. Isipin ko pa lang na hindi nangyari to at hindi ko narinig ang mga sinabi mo. Sinipa ni Sian ang kutsilyo palayo sa kamay nito, tsaka tumalikod at naglakad papaalis. Ngunit lalong sumilab ang galit sa mga mata ni Joshua. Hindi ko kailangan ng awa mo. Mabilis na tumakbo si Joshua. Dugoan man ang kamay, pilit itong hinablot ang patalim sa sahig, sabay unday sa nakatalikod na binata. Pero laking gulat ni Joshua nang biglang humarang si Mia sa harapan niya. Pare-pareho silang napatigil. Mariing nagigting ang panga ni Sian nang hugutin ang patalim ni Joshua nang bumuon sa braso niya habang mahigpit na kayakap si Mia. Mariing nakatalikod siya. Pero nakita niyang mabilis sa pagtakbo ni Mia sa gilid ng mga mata niya. At kung may isang bagay na hindi niya hayaang mangyari, iyon ay ang mapahamak ang asawa niya. Tuluyang nablangko ang utak ni Mia habang pinagmamasa ng masaganang dugo na umaagos mula sa dibdib ni Joshua. She is confused as fuck. But the moment she saw Joshua try to stab her husband behind his back, she did not think twice. I'm sorry, Joshua, she whispered. Even her voice did not have the courage to escape her mouth. Joshua let out pain smile as he coughed out his own blood. Nangihina siyang napaluhod saka bumagsak sa sahig na puno ng kanyang dugo. His body felt numb, but his heart was utterly destroyed.
Wala na yatang masasakit pa kundi ang saksakin ka ng babaeng pinakamamahal mo. His head became blurry, his vision almost turning black, and the only thing he can hear was Mia's desperate cry and Sian's voice trying to reach the team through their listening device. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. At sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.